it's me again, Jedi, and welcome back dito sa aking channel. For today's video, I'll be showing you the power of makeup. So, naisipan kong gawin to kasi talaga kahit ako, na-amaze ako kapag natatransform ko yung mukha ko kapag nagme-makeup ako. So, ang gagawin ko for today's video is lalagyan ko ng makeup yung other half ng face ko and yung kabila is wala para makita natin kung paano niya totally na-transform and na-cover yung mga imperfections sa aking face. So, if you wanna know kung anong kalalabasan ng video na ito, please keep on watching. So, there you have it, guys. Ito na nga yung nagawa kong power of makeup look. So, on this side, walang makeup. And on this side naman is my makeup. And marami akong napansin na advantages and disadvantages ng my makeup. So, first, ang napansin ko is, kapag wala kang makeup, ayan, makikita mo yung natural glow ng face mo. Plus, yung mga ugat-ugat. Di ba parang sobrang natural dahil wala kang makeup. But,
yun lang yung pagka-pula na natural and yung pagka-glowy niya is hindi mo makukuha kapag meron kang makeup, and makukuha mo lang siya kapag naglagay ka ng blush on or naglagay ka ng highlighter sa face mo or gumamit ka ng dewy na foundation, kasi ang ginamit natin ngayon is semi-matte na foundation, and yun, na-cover niya naman bongga, pero parang ito pa rin yung mas magandang tingnan, yung natural lang and sobrang hindi nalalayo sa kulay ng katawan mo. Kasi of course dito, well, mas maputi yung face, may tendency na ganon, and meron din namang mas darker yung face mo. Like for example, ang nagamit mong foundation is a little bit darker on your skin. Pero, yun nga lang, ang kagandahan lang ng naka-makeup is, ayan, parang, ano talaga, sobrang perfect ng lahat. For example, yung kilay mo, na-enhance talaga yung shape niya. Yung lips mo, nagmukhang mas makapal siya because of the lipstick. And, ano ba, nag-contour tayo, so lumiit and mas payat tignan yung aking face dito sa side na to. Plus, ano pa ba? Na-cover niya yung mga ugat-ugat, yung mga discoloration, yung mga imperfections, and parang mas, ano siya, mas batak. So, parang mas naka-lift yung face mo while dito parang bagsak, 'di ba? And of course, na-cover niya yung sobrang tindi kong eye bags dito sa area ng ilalim ng mata. And yun talaga, guys, yung nagtitrigger sa akin mag-makeup lagi. Yung under eye ko na yun. Ang only thing na pwede kong magawa is make-upan siya. So, yun, kaya ako nawiwili mag-makeup kasi nga tinatago ko yun. And, yun guys, for those na nagme-makeup and, yun nga, may mga nagkikriticize sa inyo na bakit kayo nagme-makeup pa, ganyan. Siguro ganon din kayo sa akin na may mga gusto kayong i-cover and mas confident kayo kapag naka-cover yung parte ng mukha nyo na yun or even yung buong mukha nyo, nakakoveran ng makeup. So, huwag kayong mag-alala kung ganon yung sinasabi ng ibang tao kasi kayo yan sa sarili nyo. If you want to have a bit color sa face nyo and dun kayo na-feel good, okay lang yon. Huwag kayong magpadala sa sasabihin ng iba, but still, be mindful na maging appropriate pa rin yung makeup na suot-suot nyo. Hindi naman kayo sobrang, alam nyo yun, tingkad for such an event, ganyan. So, tama lang din, yung minimal use of makeup pa rin yung isasuggest ko para sa inyo. Para hindi naman din kayo pagtawanan na mukha kayong clown, or even ako, may mga times na ganon. So, yun lang, kung confident kayo na naka-makeup kayo, go for it. And so, that's it guys for today's video. Sana nagustuhan nyo ang aking side-by-side ng without makeup and my makeup. And kayo nang bahala kung anong gusto nyong gawin sa inyong mukha. Try nyo rin to para makita nyo yung mga imperfections na gusto nyo talaga or dapat takpan. Kasi ako ngayon parang may mga nare-realize pa ako na konti na, dapat pala kinover ko to, ganyan, ganyan, ganyan. So, yun lang guys, pwede nyo i-try to on your own. O kaya magpa-makeup kayo, kalahati lang ng face nyo, ganyan. And nag-enjoy akong gawin tong makeup na to, so for sure mag-enjoy din kayo. And yun guys, kung nagustuhan nyo ang video na ito, please give it a like and pakishare na rin sa madlang people. And please subscribe dito sa aking YouTube channel. And don't forget to follow me on my social media accounts. I'm Jedi Sison sa Instagram, sa Facebook, and sa Twitter. And yun lang guys. Mukhang buburahin ko na to kasi hindi naman ako makakalabas ng ganito ang itsura ko. So, yun lang. Thank you very much and magkita-kita tayo sa mga susunod ko pang video. Bye!